Isang lang na tayo. Anong ibig sabihin ng opo? Paggalang. Ano yung spelling ng upo? UPO. Basahin at suriin ang mga salitang nakasulat sa bawat upo. Ito yung bawat upo. Basahin mo raw. Letter A. Letter A. Tuloy po kayo. Ito yung letter B. Maraming salamat. Lagyan mo ng po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Letter C. Alis diyan po. Ano susunod? Letter D. Po, opo. Letter E. Magandang umaga, tanghali o hapon po. Letter F. Ipagpaumanhin po. Letter F. Pagkumain po. Letter G. Bahala ka po. Letter H. Wala ang pakialam po. So, ilalagay mo sa basket ang mga magaganda. Letter A, dapat ba? Tuloy po kayo, dapat ba ilagay sa basket? Opo. Opo! Letter B, maraming salamat po. Dapat ba ilagay sa basket? Po. Letter C, alis di yan. Dapat ba ilagay sa basket yon? Yung? Hindi. Letter E, magandang umaga, magandang tanghali o hapon. Dapat ba ilagay sa basket? Bilisan mo, kaya hindi ka nakakapasa sa ano eh. Letter F, ipagpaumanhin po. Po! Dapat ilagay? Po! Ano? Dapat ba ilagay sa basket? Bobo naman to si Pula eh. Opo! Eh yung bahala ka, dapat ba ilagay? Hindi! Eh yung letter H, wala akong pakialam. Dapat ba ilagay? Hindi! Tama. Ang dapat ilagay lang, letter A, letter B, letter E, letter F, letter D.